Hello, Leo, Salman Rising and Venus Signs Kamusta kayo? Sana po inasa, mabuti kayong kalagayan Welcome back po sa Star Tarot Kung bago kayo rito, welcome din kayo Thank you sa inyong support I truly appreciate it God bless you all na mensahe po ni Leo, I receive Ayan, Leo Hindi sa lahat ng oras, no Tayo lang ang nagbibigay Tayo lang yung Yung nagdo-donate Tayo lang yung um, -share ng ating blessing. Sometimes, kailangan din natin na tumanggap. Kailangan din natin matuto na magbigay din ng pagkakataon para sa ibang tao na makatulong din sila. Hindi ba? Uh, kaya sabi dito, you are a kind and loving soul who constantly reaches and gives, reaches out and gives to others. But now, it's time for you to learn how to graciously receive. Di ba, Leo? Kasi yung pag tinatanggap din natin ang kung anong binibigay ng natulong ng ibang tao sa atin, we are also giving them an opportunity na makatulong din, hindi ba? Um... And in that case, tayo yung recipient ng tulong nila. So, hayaan din natin sila na tulungan tayo. Hayaan din natin sila na makagawa din sila ng kind deed, ba diba? through us. So, just as with the ebb and flow of tides, the art of giving and receiving is the natural law and order of the universe. So, this is the, the energy of giving and receiving. Now, the, the generosity energy is at play sa buhay ninyo sa ngayon choices. Meron kayong pinakaharap dito na kailangan pagpilian, no? Uh, may mga pagde-decisionan kayo sa ngayon. When you accept responsibility for your life and the choices you make, you begin to tap into the power of your own spirit. You will be able to listen to and appreciate the intuitive wisdom that's inside you and apply it positively and constructively to your outside world. Yeah. And so what else for Leo? We have serenity. the most important relationship you can have is with yourself. This is a time to honor, nurture and love yourself more by seeking out and removing any negative feelings and emotions that are left over from yesterday. Yeah. And so kailangan talaga, hindi ba? Kaya nga, um, kailangan nating ibigay din sa sarili natin na yung at least last hour of the day, ba, diba, bago tayo matulog, ibigay natin sa sarili natin yan para tayo makapagnilay-nilay, makapagmuni-muni, makapag, makapag, -muni -muni, makapag re-evaluate na kung ano na ang mga nangyari for the day, ano yung mga uh, ginawa natin for the day, maka ma-dissect natin ng mga nararamdaman natin, iisip natin, at ma-release ma natin kung ano man ang mga negativity na napulot natin during the day. Para sa pagtulog natin, relax tayo, makapag-rejuvenate and recuperate tayo, makapag-recharge tayo of our lost energy during the day so that when we wake up in the morning, then we are fresh, di ba? At uh, don't let past issues and resentments interfere with your serenity today. Hayaan na natin ang mga nakaraan na, no? Lumipas na ang oras, lumipas na mga araw. Uh, tanggalin na natin yon no? Lalo-lalo na no? kung hindi magandang, uh, hindi positibo, no? Yung mga nangyari sa buhay natin. Let's just carry out, no? Yung mga... Our uh, lessons na we have learned from that situation, yun ang kunin natin, bitbitin natin sa sa present time natin. Pero, yung mga pangyayari, kung ano man na nangyari ng nakaraan na, ay iwanan na natin yan. ba? Diba? Past is in the past. Ika nga. So, tignan natin kung ano pa ang ganap dito for Leo. We have connect with music. yan. So, siguro ano kayo, Leo? Um, ah uh, siguro musically inclined kayo, maring naturally nagtutugtog kayo, you're very interested in music, maaaring din na mahal na mahal din din ang musika, yung mga ganon. Pero, for some reason, siguro nagkaroon kayo ng disconnect, no? At some point sa musika. So, ngayon, iniimbitahan kayo na mag-connect muli kayo sa music. At ang prayer dito na pwede ninyong i is thank you angels for inspiring me through music, no? Para muli, bumalik sa buhay ninyo yung saya, yung sigla kasi if this is what your passion is, no, yung pagkanta, pagtugtog ng ng musical instruments, pagsusulat ng kanta or simpleng pakikinig, you know, if that's what really makes your soul sing, then ibalik ninyo yan talaga sa sarili ninyo para maging mas ano kayo, mas inspired kayo, no? So, what else? We have take a step back. Ayan. So, may kailangan na kayong tanggalin sa buhay ninyo. May kailangan na kayong i-release sa buhay ninyo which is not serving your highest good. Sabi nga dito sa prayer, thank you angels for helping me to step back from what's not serving me. Kasi, kailangan na. No? Kailangan na. Huwag nyo nang wag nyo nang bigyan pa ng puwang, oras, attention sa buhay ninyo. Ang kahit sino man or kahit ano pa man na alam ninyong negatibo na ang epekto sa inyo. Negatibo na no, yung hatid na energy sa buhay ninyo. So, let it go. Release it. Release them. Because they don't deserve time and, and space room sa buhay ninyo. No? So, i-release nyo na yan. Ata nang sa ganyan magkaroon kayo ng room, no? Para sa mga bago, no? Something or someone na bago para dumating na sa buhay ninyo. And that would help, no? Or support your soul's growth. So, what else? We have trust your vibes, thank you angels today i choose to trust my intuition and your guidance okay so may mga divine guidance na, pin pinapadala or binibigay sa inyo divine universe leo kaya pakinggan ninyo yan no pakinggan ninyo yan because that's going to be uh helping you kung ano na ang dapat ninyong puntahan ano na ang dapat ninyong tahaking path sa ngayon so you're being guided no divinely guided kaya you are so blessed So, tignan natin kung ano pa ang ganap dito for Leo. We have page of water. Ayan. So, <laughs> Nakakatuwa naman. Di ba dito sa take a step back, you are going to cut cords, no, with someone or something sa buhay ninyo so that you can you can welcome newness, no, new people, new new situation. And a page of water dito signifies that a new person is going to enter your life. Ayan. sa so may parating na bago sa buhay ninyo at maaaring ah, uh, link yan, ano, sa love and romantic relationship. So maaaring magiging parte ito ng buhay ninyo uh, romantically, no? Yung taong ito. So this is an exciting phase in your life then kasi you're about to uh start or begin a new love and romantic relationship. Lalong lalo na kung ikaw ay um kung ikaw ay single pa no? Sa ngayon, Leo. Sabi dito din, heightened psychic abilities. Kaya, totoo, no? Trust your vibes talaga, no? Pakinggan ninyo, um, pagtiwalaan ninyo kung ano yung mga naririnig ninyo uh, sa inyong intuition because that is the definitely divine guidance para sa'yo, no? Kaya nga, matalas ngayon ang inyong pakiramdam um, malakas ang radar ninyo sa ngayon malakas i uh, on point ngayon ang inyong mga psychic abilities and intuitive abilities kaya importante papakinggan ninyo yung bulong ng inyong intuition We have four of fire. This is a celebratory energy. At uh, merong kasiyahan, merong pagtitipon, merong reunion na magaganap dito for some of you. At uh, siguro meron din kayong blessings dito na natanggap at gusto ninyo itong i-celebrate no with your with your uh, loved ones, mga kapamilya ninyo, kaibigan, no? This is also the time na parang um stable kayo, maaring emotionally stable, financially stable, so maaring mga ganon ang nararamdaman ninyo sa ngayon. Kaya meron kayong mararamdamang contentment, kapayapaan, kasaganaan, masaya. Masaya in other words, masaya kayo. Hindi lang yung personal ninyong buhay, yung sarili ninyo lang masaya, kundi pati yung pamilya ninyo masaya, no? So good luck to that ah uh, what else? We have three of water. This is another celebratory energy. Leo, masaya talaga kayo sa ngayon. Meron ditong maaring pagtitipon, maaring meron ditong magaganap na mga party, maaring ganon, ano. May celebration na pupuntahan kayo or may celebration dito na magaganap kaya maaari maaring kayo yung may celebrate kaya maaring kayo yung magho-host ng party something like that or maybe you will be invited no sa sa mga okasyon and have fun no have fun because this is also your pagkakataon para naman makapag-unwind para naman makapag-socialize para naman maka-catch up no with family and friends so good luck thank you for watching love and light namaste